Hindi ko alam kung nagagaya ko ba siya. Yung problema ko, wala akong black eyeshadow. Pwede kaya brown? Kainis. Tiyan. Hi guys, it's me, Gorgeous Bembem, and welcome back to my channel. For today's video, mga C-string king. So for today's video guys, we will be creating the James Charles makeup. So ganito siya. So yan yung look na gagawin natin today. So this is my first time trying out this kind of creative makeup tutorial. So medyo madali pa nga ito mga sis kasi nga wala namang mga drawing na nalalaman dito si ate mo James Charles. So good luck na lang sa atin kung kaya natin siya panindagan. So without further ado, let's move on to the video. So to begin with, mag-skincare muna tayo. Ang gagamitin natin is itong kadenang ginto, age-defying collagen. So meron akong mga blemish ngayon. Ganyan talaga. Kasi meron tayong buwa ng dalaw. Charay! Pero salamat sa Perla kasi nakaka-dry talaga siya ng mga tumutubong pimple. Yun lang yung sekreto ko guys para ma-dry. Next naman guys, maglalagay na tayo ng primer. Itong L'Oreal Paris Blur Cream. Yan. Para ma-minimize yung pores. Actually, akala ko foundation to. Bigay kasi ito ng ate ko. Then nung nabasa ko, ano pala siya? Primer pala. May blurring effect. So, lagay mo siya dun sa mga area na visible yung pores mo. Hindi ako lagi nagpa-primer kasi mahal. Charing. Pero kung libre lang naman, why not coconut? Bag bila. Charing. So, we're done with the primer. Next naman guys is magpa-foundation na tayo. I will be using the LA Girl Pro Coverage. Bira ko lang to gamitin kasi medyo ano yun? Pang mga special na occasion lang. Charing. Move. So, tapos na tayo sa foundation. Magko-color correct lang ako sa under eye. Medyo visible kasi talaga yung dito. Dark circles sa mata. Maganda kasi yung nagiging kinakalabasan kapag naglalagay muna ako nito compared dun sa diretso concealer agad. Mostly kasi parang pag naglalagay ako ng concealer agad na walang ganito, kulay gray. For the concealer, yung gagamitin natin is itong Beauty Glaze, yung classic ivory. So, ayan, parang nag-brighten up naman yung natin, dark circles. Iset na natin siya ng powder. Ba't ako nabubulot? Ewan ko! So, next, magkikilay na tayo. Ang gagamitin natin is itong Beauty Glaze in the shade number 2. So, yung gagawin natin kilay is mataas at laging namimintas. Happy na ako sa kilay natin. Naglagay lang ako ng eyebrow gel. Yung ganito. Yung brow soap pala. Yan. So, sinuklay ko lang siya upwards para maging ganyan. Tapos, since wala tayong eyeshadow primer, gagamit na lang tayo ulit ng concealer. Yun yung magsiserve as eyeshadow primer natin para mas kumapit yung mga kulay ng shadows na ilalagay natin mamaya. So, iset lang natin yung concealer na nilagay natin kanina from Beauty Glaze, itong color board. Kunin natin tong shade na to. Yan. Yan yung pang-set natin. Parang magiging transition. Transition shade. Ba't baka nabubulol? Alam nyo, madaldal akong tao, pero kapag ang vlog, maraming chika. Nabubulol talaga ako. Kaya maganda mag-makeup tutorial na lang kasi less kuda. Hindi ka sure, sis. Yan. So, naset na natin siya. Hanap tayo ng orange. Orangey na eyeshadow. Ano kaya dito? Sige, ito na lang.
Tapos next, kukunin natin tong yellow na to. Yan, lalagay natin sa inner corner. Medyo hindi ko alam kung ano yung uunahin sa shadow. Pero bahala na. Next, from Color Fusion. Ayan. Kasi wala siyang yellow-green dun sa color board. So, sa Color Fusion tayo. Kunin natin itong yellow-green. Alin kayang green? Ito na lang siguro. Hindi masyado makita yung kulay, no? Pero sa personal, pigmented naman siya. Kailangan ko na mag-upgrade ng camera. Tapos, balik tayo dun sa orange kanina. Kunin natin siya ulit. I-blend lang natin siya dito. Hindi ko alam ang kakalabasan ni Tiz. Tapos, kukunin natin tong cyan. Ba't ko pa kasi naisipan to? Tapos, kukunin natin tong green na itim. I-create tayo ng parang letter V. Medyo smoky kasi siya, kung mapapansin nyo. May kulay black siya. Yung problema ko, wala akong black eyeshadow. Pwede kaya brown. So, try na lang natin mag-smoky gamit ito. Ito. Itong brown na to. Wala eh. Pilingero ko kasi. Ano kailangan kong gawin para mag-smoky ka? Blending is the key. Blending is the key. So, yan lang yung kinaya ng blending. So, maglalagay lang ako ng tungkil. Hindi ko na masyadong pinasyo yung tungkil, mga sis. So, kukuha lang tayo ng red na eyeshadow. Kumuhit ka lang dyan ng ganyan, pa letter C. Maano din natin to. Masusurvive din natin ang tutorial na ito. Hindi ka sure, sis. Parang yung ano naman. Parang naging makukula. Kainis. Tsa. Next, kuha tayo ng super pink na ganito. Yun yung lalagay natin sa waterline. So, tapos kukuha tayo ng brown eyeshadow ulit. Tapos maglalagay tayo nito. Itong glitters na. Yan. Next, contour na tayo. Pero yung gagamitin natin pang nose contour is itong orange. Kasi yun yung ginamit yung contour sa nose niya. So, yun na rin ang gagamitin ko. Yan. May pula talaga siya dyan. Tapos, lagay na tayo ng bronzer para naman hindi tayo mukhang siopaw. Habang pinapatuyo ko pa yung lashes ko, maglalagay muna ako ng highlighter. Itong face corset in the shade Flash Beam. Flash Beam o Beam Flash? Ewan ko. Beam Flash. For the lips, alam nyo na yan. Yung UV Advance. Damihan natin para talagang James Charles. Tapos parang nag-create siya ng mga splash, color splash pala. Yan, parang yun yung magsaserve as freckles niya. May yellow, blue, may violet. So, gawin din natin.
Blush na tayo mga sis. I can't think nothing better than spending my day with you. My life's sunny and better. Wait lang, sis. Charing keme. So, this is the final look, guys. Ganda, no? Che. So proud. Parang pwede nga itong pang-editorial eh. Charing. Bye, guys. See you on my next one. Mwah.